Maamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na hapon sa gabos. Sabi nga ni mga tugay, ano man daang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon, Basta ang pamilya nagkakasararo. kayang-kaya yan. Aldaw ning Martes. Tama ba yan? Oo, Martes na. Petsa 11 na po kan bulan ng Mayo taong 2021. Sagraray po niya itong makakaibanan para po sa programang Usapang Pamilya. Sulamenteng sa kuyang kapartner sa radyo, Ate Jen. Marahay na pagkahapon po sa gabos ng mga parantabay, mga kaibataman si Kuya A. And welcome sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Maray na hapon sa imo partner. Maray na pagkahapon partner, mainit-init na Martes. Kamustaan sa imong apod kay ni Aldaw, Aldaw. marahay. And of course, piglalauman taman ang gabos ng mga miyembro kang pamilya na nasa marahay na kamugtakan sana po. Yes. Diba? Sana ano kita ngon ano nasa marahay na kamugtakan na sin arayo sa kang mga katibaadan. Opo, oo. And sana marhayan sa indong salud. Permita po yan na atamanon, lalo na ngunya na summer partner. Grabe ang init. So, Ano pa? kadakol po kita ning helang na pwedeng makuha. Correct. Lalo na ngunya na nasa taho pa man po girare kita kang krisis, kada pisilan dara ka ining COVID-19. Medyo kaipuhanan taning doble ingat, doble, triple na ingat para po sa tuya na sa tuya man sa nang nga na isa Bicol ang kalusugan. Salud. Opo, importante yan atamanon an sa tuyang salud. Ngunyan baga partner na ikaduwang semana kang bulan ning Mario, aside sa nagselebrar kita kang Mother's Day, ipigsa-celebrar taman ngunyan ang Safe Motherhood Week, diba? So importante po na iparumdum ta sa mga sa mga nanay na talagang atamanon partner ang sa indang salud. Correct, ano? Diba? Opo, and kasabay ka yan, sana po maging maugma kamo sa pag-antabay digdi sa programa dahilan sa live na naman kita sa tuyang programa sa DCGB News Online. Yes. Good afternoon sa mga yaon tabi dyan. Nag-antabay, nagdadalang sa tuyang Facebook Live, DCGB News Online. Siring man sa mga nag-antabay sa indang mga harong. Pwede po kamo mag-share kan sa indong mga saloobin. Ano pa partner? Sa indong mga gustong ipaabot. Oo, So, mga pinag-aagian sa buhay, correct. mga problema. Bako pa, day pa kita nagtatapos kan sa tuyang selebrasyon para sa Mother's Day, Opo. O in kaso may pahabol pa kita para sa tuyang mga mama, sa mga nanay, why not? Oo, Diba? and bako lang problema kada pisilan o ano man ang pinag-aagian po ang pwede iheras digdi sa programa. Iheras man po nindoan sa indong success o Success kaugmahan, stories. 'di ba? Yes, success stories, di ba? Para at least maging inspirasyon kita para sa ibang mga paraantabay niya to. Tama. In kaso may mga nadidipisilan sa buhay, baka sa mga pinag-agihan ta, makuhaan ninda ning insights, makuhaan ninda ning
paagi kung paano nila malalampasan ang sa indang mga pinag-aagihan na hali po sa Indo. Mga tugang, libreng-libre po yan. Opo. Okay, pwede po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. Para man yan sa mga Smart and TNT subscribers, para sa Globe and TM subscribers, 0927-3980955. Maray na pagkahapon po. So dito na pagparahalo yun, partner, sabi ta nga ni success story. So since na still we are celebrating the Mother's Day, so sa gabos na mga ina, Happy Mother's Day. And sa tuya na makakaibanan nguya na pagkahapon sarong ina, Oo. no? Sarong servidor, konsideradong frontliner, Opo. no? Oo. So ano daw ang buhay kan sarong ina, tapos frontliner, may tungkulin sa pamilya, at the same time may tungkulin sa bayan. Yes, oo. Di ba? Kung iisipon ta partner, garo talagang dakulaon obligasyon. Yes. Kasi ang sarong pagiging ina pa sa na partner sa laogang pamilya, talagang dipisilo na, di ba? Correct, tama. Paano na sana kung saro pa kitang serbidor kan sa tuyang bayan? Sabi nga ni sana, bako ngaya partner madali maging plain housewife, no? What more kung pagiging sa ibong kan sa imong pagiging plain pagiging housewife, igwa pa iba pang tututukan, igwa ka pang obligasyon sa luwas kan sa imong pamilya. So aramon tangon yan, ang makakaibanan niya tungon yan si Police Chief Master Sergeant Valerie Bayola kan Legazpi PNP, no? So sana nakaantabay na si Ma'am Valerie ngunya na pagkahapon. Opo, oo. Baloon tanang apodan, Okay, oo. Hello muna sa mga paraan tabay ta dyan partner sa Legazpi PNP, dyan sa kampo, di ba? Nakatutok sinda ko yan na pagkahapon. Okay. Globe ni Sige. partner, Yes, partner. Hello, mantang tigdadayal mo partner. Hello muna kay Sir Nick Rigachuelo, Lead Buen, Kan Shinchan, Madam Glyza Abinyon Luna. Good afternoon po. Say present ha. Lendeline Arsenal Obligado and si Sir Christopher Makasadia. Okay. Tatagaro day kita pigpapakontak ang Globe. Oho. Sige. Sige. Hello man kay Sir Santi Carillo and si Lendeline Obligado. Dito na ko kontak si Ma'am Valerie, baka na akong load. Iyo bidaday kang load. Igo akong load, igo ako partner na may date man akong nata daw ini. Siguro ko daing signal duman sa nasa camp ola siya ngunyan, Tama man ang numero, Talat-talaton ta baka makachamba. Okay. No, makachamba kita. Ngunyan na pagkahapon. Sige. Si Madam Jabi Tito Belen, maray na hapon po sa Indong Duwa. Maray na pagkahapon man po. Day talaga, partner. Day talaga na, Sige daw, sarap pa daw. Ilingon ko duman sa imong pigsend, Tabaka, Oo, baka kulang sa numero. Sabi ni 642, marahay na pagkahapon Ate Jen and Kuya A. Nakatutok po kami digdi sa Santo Domingo, Albay. Pabati naman po, maray na pagkahapon. Sa mga kababayan ko dyan sa Santo Domingo. Mga paraan tabay ta, talagang pigka-cancel, Iyo, What oo. is happening to Si the 324 Philippines? man, pabati man kami digdi sa San Roque, Legazpi. Okay po, maray na pagkahapon sa mga paraan tabay ta dyan sa barangay San Roque. Sige lang, partner. Si partner, We will Madam- keep on calling. Si Madam Chona Ludi Almoradi Baru, nakatutok man daa, maray na pagkahapon po. Okay, sige. Oo, so mantang naghahalat kita partner kayan, kang mga nakaaging aldaw po na antabayan nindo kung ano ang mga katangian kang sarong nanay. Siyempre sa panibagong edisyon po kaining programa, talagang matatawan po kita ni
pagkakataon na talagang kita ma-inspirar and matauanin linaw, di ba partner? Tanga nila mang mapag-isip-isip lalo na sa mga aki, di ba? Nadadangog ko partner ha, Yeah, okay na. nagri-ring na. Yes, finally. Okay. Ay, Good afternoon, Ma'am Ma'am Valerie. Valerie, maray na pagkahapon. maray na pagkahapon po, Ma'am Jen. Yes po. Oo, ini po si Jen and Kuya A and welcome po sa programang Usapang Pamilya. Okay, maray na hapon po, Ma'am Jenny and Sir, ay Kuya A. Kuya A po. Opo. Opo. And sa gabos pong paradangog po kang sa indong programa sa DisGB Usapang Pamilya. Yes, salamat po. Talagang aram-aram ni Ma'am Valerie. Ano? Oo. Oo. Si Ma'am Valerie mga tugang, si Police Chief Master Sergeant Valerie N. Bayola kan Legazpi City PNP ang sa tuya na makakaibanan. Ma'am Valerie, Happy Mother's Happy Day Mother's po sa imo. Day. Ay, Happy Mother's Day man po sa mga magurang nindo and thank you po sa pagbati po sa sakuya. Yes, ma'am. Sige na, maduma na kita, ma'am. Aramon mi na po, ma'am, kung po paano ka nagiging sarong ina. Ano po, Ma'am Valerie, pirang taon na po kamong ina? Ay, Diyos ko po, sir. 11 years na po akong ina. 11 years ka ng ina. Yes. So, 11 years ka na pong nagse-celebrate ka na Mother's Day. Oo. Oo. Sa 11 years na iyan, ma'am, pira naman po an sa imong aki. Solamente po, Ma'am Jen, saro lang po ang sakuyang aki. Sarong aki. Yes Opo. po. Ma'am Valerie, so since nasaro po kamong saro po kamong ina, at the same time nagseserbi po kamo sa tuya na ano iyan na runa sa tuya na sa publiko. Ano po? Ano po ang nagiging challenge sa imo bilang sarong ina kung paano mo ibabalanse so sa imong oras sa pamilya at the same time oras sa trabaho. Okay. Thank you, Kuya Isa, sa imong kahaputan. Siguro po bilang sarong ina, masasabi ko po na kadipisil pagbalansi po kang oras kang sarong ina and at the same time saro pong working mom. Very challenging and syempre most rewarding things naman na kumbaga na nangyari ko sa buhay ko. Opo. Kumbaga kaipuhan lang siguro digdi is time management, 'di ba? Lalo Okay. pa sa niya na nagdadakula na po ang sakuyang aki, ang sakuyang unika iha. Kadipisil po ba ngaon or i-manage ang oras sa trabaho, sa sakuyang aki, sa oras po sa pamilya, at syempre sa oras po sa sakuyang better half. Yes. Yeah, ito po ang mga oras na dapat tang i-manihar, kumbaga. Oh. Nahahanapan ta pirmiki oras. Dakula- Hindi pwedeng lingawan maski po kita nagtatrabaho. Yes po. Dakulaon po ang tabang natatao kita magbanihar kad oras, time management, Ma'am Valerie. Ano po? Yes, sir. Okay. So, talagang bako pasil, bako ano yan, bako madali. Ano po, ma'am? Yes, sir. As in talagang bako po, madali as in bako po pasil. Sa totoo lang po. Dipisilo na marai. Okay, sa sabi nga so iba nga kaya baga Ma'am Valerie minsan plain housewives or housewife, medyo talagang nadidipisilan na sinda what more sa mga working moms. Ano po? Yes po. And then, ma'am, provided po na ika po sarong serbidor sa publiko, you are a policewoman. Ngunyan pong pandemya, di pa po, since na frontliner po kamo, ano po, paano mo po nasisiguro nasisiguro po kaligtasan kan sa imong pamilya pag huli mo sa harong kasi sarap baga kita sa mga frontliners, 'di ba? Medyo yaon su risk kang COVID-19. Oo. Yaon lang kita dyan, naglibot-libot kita partner, madam. Usas sa tuyang pang-oral daw na pagtaoning serbisyo sa publiko. Ano po sa pigigibo mong espuersos para sigurado na dai ka po uli sa arong na igwa kang darang virus? Virus. Opo. Yes, sir. Dipisilin po, sir. Before po ako mahalik po digdi sa samuyang opisina,
I'll make sure po na nagsasanitize po ang una ko sa diri ko. Mhm. Lalo na po pagkaabot ko po mismo sa samuyang harong. Minsan nga ni, day na po ako nakakapahingalo. Tapos syempre maghapon baga po na naka-combat, nakasapatos. Mhm. Yao na po dyan so, mara na natulo sa kuya so aki ko. Kaya ang gigibo ko, maringani po ang sakuyang partner sa harong, ang sakuyang paraataman, may nakahanda na po siya perming tubig na may chlorine po baga. Mhm, Yan. opo. Ang pagkaabot ko kayan, automatic po, minakarigos po ako kayan. Mhm. Bago po ako maglaog po sa samuyang harong. Is bata Yan. naka-combat po Siyempre- baga kamo ma'am ano? Yes, maghapon po kami nakakombat. Kaya Mhm. kumbaga, parte na inikang samuyang buhay na firming, mag-sanitize, and firming, i-make sure na talagang kami is COVID-free. Yes. Kasi Oo. kaipuhan po. Kasi we don't know po baga na oral daw kaming yaon po sa luwas. Opo. Day mi po aram kung sisay po so nakakasalamuha mi. Yes, opo. What if ang saro po duman sa naging client ni or nakasalamuha mi is carrier po pala, although asymptomatic lang siya. So Mhm. bilang saro pong ina, saro pong working mom, before po ako maglaog po sa samuyang harong, siguro ko po sa sarili ko na talagang ako po nakapaglabar na, nakasanitize na, nakapag-alcohol na. Yes. Para po sa proteksyon, bako lang po sa sarili ko, bako lang sa aki ko, pati na po sa bilog ko pong pamilya. Okay. So, sana pangarugan si Ma'am Valerie kan sa tuyang ibang mga working moms ano na bako pag abot sa harong mara ni sa aki mahagtulos ano. So iba po ang sitwasyon tangon niya na panahon ta Yes. yaon an peligro ni COVID-19. So magayunon itong example ni Ma'am Valerie partner na before siya maglaog, sinisiguro niya na sanitized siya, tangani Oo. na dai siya maging kausa kang contamination kan COVID-19. Correct. Oo. So talagang ipigpapahiling na si Madam nagsusunod ng kining mga protocols partner. Yes. Tangani talagang maprotehiran niya manan sa iyang pamilya. Diba? Correct. No, so talaga magayon na ano example. So sana pangarugan si Ma'am Valerie kan ibang mga working moms na mauli sa harong. Syempre miss ang aki, ano? Oo. Namimiss ang aki. Maghapon tayo na kaibahan. Correct. Yes, Ma'am Valerie, sa 11 years po nindo na mag-ibahan ka mo kan sa imong agom and kan sa imong aki po. Ano po itong eksperyensya sa imong buhay na sa hiling mo po pinaka-difficile and nalagpasan mo po? Mhm. Siguro ko po, Ma'am Jen, masasabi ko na ang married life po baga, especially kapag working, Mhm. yaw na dyan sa mga temptations. Yes. And daiman po talaga ki perfect na relationship and Mhm. wala po ki perfect na family. Normal po sa sarong mag-agom na nag-aagi talaga sa sitwasyon na trials na inaapod. Mhm. Then kumbaga, depende na sana po yan, kuya, sa sabirita, kung paano ta malalampasan itong trials na tinataw sa to. Sabi nga ni po, baga, ang kagurangnan or ang Diyos, day po yan matao sa tuya, si trials na day pa kayang lampasan. Mhm. Then, sa sitwasyon po na itong regret na itong sa buhay ko, Mhm. siguro ko, masasabi ko na itong point na mauli ka sa harong turog na suaki mo, pagkaaga, turog pa suaki mo, to the extent na mas naging closer sa paraaling duman sa aki mo. Mhm. Kumbaga, masasabi ko na naging regret siya kasi kaipuhan mong i-let go itong nag-aaling para lang magbalik sa imo subot sang sa imong aki. Oo. Ito po siguro ang masasabi kong biggest stress and regrets na nangyari sa buhay ko kasi kadipisil i-adjust kang aki para maibalik po subot nga sa imo. Since day ka man baga niya oral da ko, oras na nakakaiba. Correct. Oo. Opo. Dipisilon po yan. Dipisilon po ang pag-a-adjust kaya. Buda day mo, Madam, all the time nakakauron ta. Yes. Naghalik ka, turog, mabalik ka, turog na naman. Bilang sarong working mom, Ma'am Valerie, talagang para sa imong pamilya nagtatrabaho kita ano. Pero ang nangyayari ka ato Ma'am Valerie, nagkakaigwa kaning kakulangan sa oras para sa emotional investment sa imong aki. Tama po? Yes po. Yes po. Mhm. So saro Kaya yan ito sa sa naging regret ko na kaipuhan kong kusugan ng buot na i-let go itong pinadaba kang aki ko and nagpadaba man sa aki ko. Syempre para ma-win back mo garari sa buot ng aki mo. Okay. So nagsakripisyo ki buot ano so para mabalik sa imo so buot kang aki mo
na nagdakula sa kataning kang sa imong ano yan, naging katabang magpadakula kan aki. Yes. Okay. So, iyan ang problema kang kadaklan niya tong mga working moms. Ano, most of the time kulang sinda sa time Tama. para sa Oo. aki Yes. na sa aki na ano na mababayaan sa harong. Ano po? So bale, Ma'am Valerie, so since na you are a policewoman, ano po ang sa imong kinatatakutan na mangyari bilang sarong ina? Siguro po sa trabaho bilang sarong policewoman, siguro po masasabi kong sa trabaho po siguro daing. Mhm. Kasi kumbaga kakayanan ta maski por papaano. Mhm. Mhm. Ito po. Siguro lang ining sa tuyang sa presenting tigahang pangunyan ang tigapod pang ining pandemya. Mhm. Kasi data siya nahihiling eh. Mas Yes po. makatakot po ang kalaban pag data nahihiling. Opo. 'Di ba? Ini po man sana ang ano, ta syempre bata solo lang po baga saro lang sa kuyang aki. Yes. Paano kapag nawara ako, dahil siyang makahadi-hadi, 'di ba? Correct. Kaya Opo. ini siguro ining pandemya ini sa kuyang pagtatahutan. Mhm. Talagang halos gabos man po kita no sa may mga kaakian. Maski gura no ta kami so aki ta pag uli ta sa harong ops. Hands off mo na kita, we have to sanitize ourselves para maging safe man sinda na ano kaya day kitang pinagkakatakutan na baka makahawa kita, baka mahawa ta sinda in kaso igwa kitang darang virus. Ma'am, ano po ang sa imong dakulaon na inspirasyon para maging sarong policewoman or sa imong trabaho? Siguro po ang dakulang inspirasyon, siguro ko itong point na gusto ko mag-service. Mhm. Gusto ko mag-service sa kinaban, gusto ko mag-service naman sa mga tao. Ito lang po. Talagang servidor talaga si Oo. Ma'am Valerie, ano? Oo. Aki, ikaw pa, ma'am, iyon na talaga po ang pangarap mo. Maging sarong pulis. Okay. Balikan ta Naputol si kita. Ma'am Valerie. Ano, Ma'am Valerie, Oo. balikan mi po ika. Ma-time check muna kita, partner. Sige, partner. Oras niya to, mga tugang, alas 2:35. Okay, sige. Oo. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Okay, balik na kita, partner. Nasa linya man giraray po, mga parantabay. Si Police Chief Master Sergeant Valerie N. Bayola, kag Legazpi PNP. Hello, ma'am. Yes, sir. Good afternoon po. Welcome Giray. back po. Nagbayad lang kita kan mga Opo. bills ta sa tuyang mga sponsors. Ano po? Yes. Okay. So dumaan na kita sa inspirasyon ni Ma'am Valerie na gusto niya talagang magsilbi Oo. sa publiko. Okay. So sana sabi kang iba sana all, no? Sana all. Sana all gustong magsilbi. Kaso most of all gustong sirbihan. Okay. So, Ma'am Valerie, maduman kita sa imong love life. Mhm. Budget. Ma'am Valerie, pirang taon na po kamong kasal ni Better Half? Ayun, medyo nag-fade sa Hello, tuyang ma'am. signal.
pag love life talaga medyo Gremi ta kontra eh. Hindi, ma'am, ah. nag-ano ma'am, nag-choppy kita ma'am kaya. Pirang taon na po kita ma'am nakasal ni Mister? 11 years na po ako 11 kasal, sir. years, Yes. okay. Kung perang edad po kang aki ko, yuman po ang kuyang aki. Okay. Pira ng taon po kamo sa serbisyo, Ma'am Valerie? 19 years na po, sir. So gustong sabihon na agom po kamo ni Sir, pulis na po kamo. Yes po. Okay. Oh, Pag abot Nabantayan po ako kang sa kuyang agom sa training school. Oh, ang agom mo po, Ma'am, ano po ang profesyon? In service din, sir. Police din po. Police din. ayun, Okay. pareho pala. Pero sisay ang batas, Ma'am Valerie. Ay, pag sa ano po, pag sa luwas siya po. Syempre, pag sa loob kang harong, alams na. Dahil mga padahog gani. Okay. So pareho in service ang Correct. mag-agom. Ano? Yes po. Pag nag-iiwal, Ma'am, paano po kamo nag-iiwal? Nag-iiwal kami, sir, sa text lang. Okay. And sa messenger. Never kami, Mhm. sir, nag-argue sa hampangan kang aki. Sana Yes, all. oo. Yan ang Oo. marahay kasi daing data daan na naiiling kang aki na ang sa indang magurang nagiiwal, madam. Correct. Yes Bata, po. pareho kamo pulis, Ma'am. Ano? And since babae po ang aki ko, mas close po kaya siya sa ama. Mhm. So, Okay. dipisil na pag nag-iwal kami or dahil naman baga po pigahagan, umabot sa point na magbulag-bulag na ya, maiba na ganun babae sa ama. Sa ama. lalaki. Ayun po talaga, ano, pag mga babae, papas girl. Papas Yes, girl. Okay. Oo. Okay, ano po ang sa indo, madam, na sekreto tanganing so pag kami nootan nindo ni Mister, dai po mawara and mas maging makusog pa po mantang nagahaloy. Saro lang siguro, ma'am. Understanding lang and understanding po. Kasi Okay. kapag sa understanding, masurunod na dyan ang open communication, Mm-mm. so respeto and so love. Okay. Ayun. Ayan, Tamang ah. pag-uron-uron. So garo Yes. maugmahon ang married life ni Ma'am Valerie. Iyo Ay, ba syempre, gano? sir. Wow. Yes. Oo. Ma'am Valerie, kang nakaagi pong Mother's Day, pwede mo po ihiras so sa imong experience. Paano po nindo sinelebrar so Mother's Day? Ang agi pong Mother's Day, kang Sunday, naging double celebration siya, sir. Kasi birthday po man siya kang samuyang unika hiiha. Mhm. Mm. Kaya naging double celebration siya. Nagkaigwaman po kami ng dikit na pinaghuruharampangan. Mhm. And siya, maging hampangan. Right na yun. Mhm. Joke lang. Oo. Okay. So, talagang still special man giraray so sa indong celebration. Ano po? Opo, Yes. okay. Yes, sir. Kaipuhan po kaya yan na maski simpleng okasyon, kaipuhan nilong i-celebrate. Yes, Oo. tama po. Tanganing masusubalor kan aldaw na ito. Okay. Yes. Last na lang po, Ma'am Valerie, baka baka nakakaistorbo na kayo. Ma'am Valerie, ano po ang sa imong maipapayo sa kapareho mo po na ina? Ang sa kuya kong maipapayo lang sa kaparehas kong ina, uturhon ko po, so sinabi ko po kasubago, para ma-maintain po ang relationship kang mag-agom, kaipuhan ta po ang open communication, Mhm. respeto po sa kada saro, then understanding po. Pero syempre, so love, dapat di po mahalin. Yes. Okay. Bilang sarong ina po, Ma'am Valerie, sa pagpadakula ning aki. Sa pagpadakula po kang samuyang aki, although madali po ang maging ina, pero dipisilan po magpakaina. Mhm. Suwang po kaming duwa, sir. Suwang kaming duwa kaming mag-agom. Mhm. Kumbaga, aramtaman po na sa loob kang harong, ang babae talaga ang sabi nga nila, duwa nga yan, remote. Mhm. Syempre, then, ang babae, baga, pirmi yan, so pirmi may caution. Opo. Pag ang saro nga yan, nag-caution, ang saro, na yan siya na po sa doktrina. Mhm. Duman po kaming duwa. Kaya, ano po kami, kami pong duwa, Tuwang-tuwang sa pagpadakula. talaga po, Yes ano? po. Tuwang talaga kami sa pagpadakula kan sa moyang aki. Okay. So sa Okay. pagpadakula aki kasi si Ma'am Valerie saro lang so aki, ano? Yes. Mahanap naman kita ki iba na dakulang aki. Oo. Okay. Ito pala lang importante, tuwang-tuwang ang Tuwang-tuwang. mag-agom. Kaya nga di ba mag-agom eh, Yes, di ba? oo. Mag-agom.
Lahat ng Sana sayo all. sa kanya. Oo. Sabi ni Ma'am Valerie, sana all sana all talaga maging panalmingan si Ma'am Valerie kan sa tuyang mga ina and mga soon to be mothers, Yes. 'di ba? Okay. Mga nagbabalak na maglog sa marriage life, diba? Okay. So Ma'am Valerie, salamaton po sa imong oras ngunya na itinao mo sa muya bilang sarong guest sa programang Usapang Pamilya. Dakulaon po ang samuya pasasalamat sa imo na naghiras ka kan sa imong eksperyensya bilang sarong agom and bilang sarong ina. Oo, and happy Mother's Day po, siring man po sa imong mga kaibahan dyan sa serbisyo. Okay po. Salamat po sa pag-imbitar. Ako kang Samuyan Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Bitita. Thank you po sa pag-invite. Okay. Thank you so much, mga tugang. Thank you so much po. Okay, sige. Salamat po again, Ma'am Valerie. Yan, mga tugang, si Police Chief, Master Sergeant. Valerie Ann Bayola, kang Legazpi PNP. Yes. Magayunan ito partner na mensahe niya. Diba? Nailing mo ito, partner. Kung ikaw mag-agom ka, partner, so dapat open Communication. Tuwang-tuwang Pero talaga dapat ko mo ni Mister. ang sabi ni Ma'am Valerie, understanding kasi Oo. everything will follow kung nasa Yes. sabutan mo o nakakasabot kita. Opo. Diba? Tama po. And sabi nga niya, madali unda ang maging ina, Pero pero dipisil dipisilon palan magpakaina. Magpakaina. Opo. Correct. Kaya saludo kita sa gabus na mga nanay. Yes. So again, yan po mga tugang si Police Chief Master Sergeant Valerie Bayola kan Legazpi City PNP. No? Sige, mabalik kita, Okay, partner. commercial So, muna kita. sumadahon ta iyan Sige. taon sa tuyang pagbabalik. Oras niya to alas 2:44. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge,
Magmask sila! Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Taranuman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaudisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayo ka unon, magtara nun.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Via! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose Nido 3 Plus. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Partner, welcome back. Yes, partner. Hello muna kay Madam Emily Abache, Sir Romeo Candano, and si Joel Barameda. Nag-monitor po kami. Happy Mother's Day po sa sakong ina and agom. Salamat sa akong ina and agom. Okay. Yes. Pagaranan ako ta. So, sa indong ina. Si Ja Betito, salamat. Kay Sir Romeo Candano and Ma'am Lorna Banzuela. Si Sir Edwin Relucio, good afternoon, and Madam Charlotte Warde Daluway. Magayon so sa tuyang istoryahan kay Ma'am Valorie. Opo, partner. Oo, sana dakol na nanay ang na-inspirar
And sana ang mga kaakian na nagdadangog ngunyan, mas maging makusog talagaan sa indang pagkamot and pagpadaba sa indang nanay. Yes, diba? iyan ang nagiging problema kan sa tuyang mga working moms. Mhm. Nagkukulang sin the most Sa oras. sa oras. Opo, oo. Siyempre, for the future man ang sa indang na pinagigibo and then sa indang sinumpaan sa tungkulin. Ano? For information of everybody, si Ma'am Valerie po, sarong policewoman na nagsiserbe sa satuyang sa satuyang lugar, no? Sa satuyang nasyon, no? Oo, magayon itong mga rugan partner kasi sarong frontliner. Yung baga, grabe ang pagtios ta, Yes. krisis and kadepisilan sa tuyang palibot, di kita nakakapaghiro-hiro nin marhay, pero nagagampanan man giraray ang obligasyon sa laogang pamilya. And then diba? so pag-ingat partner sa pamilya na dai makakauli ang COVID-19 sa laog kan Tamang harong. disiplina, di ba? Yes, Opo. tamang disiplina because of the love. Correct. Dahil sa pagkamuot niya sa iyang pamilya, pigigibutayan. So kita po, working man kita or dai, especially sa mga magurang, pag nagluwas po kita kay harong, automatic kung padaba ataan sa tuyang pamilya, padaba ataan sa tuya ng mga aki, padaba ataan mga nagkawaralat sa harong, sisiguraduhon po niya to na before kita maghuli, siguradong sanitized kita. Opo, oo. And di kita maglingaw sa pagsunod sa mga protocols, araw kang pagsulog ng face mask, face shield, as in iba pa partner. Di magparaduman sa mga matatawang lugar. Saro sana iyan sa kahanga-hanga na ina sa bilog na mundo. Tama. No? So sana dako lang na-inspirar sa istorya ni Ma'am Valerie. Yes. Ngayon na Oho. pagkahapon. Sa Gabos po na mga ina, Happy Mother's Day po sa Satuya Gabos. Ano? Sige. Masunod naman, baka makahanap naman kita ki non-working mom na pigaapod. Tama. Plain housewife. Yes, No? oo. Kasi depisilyon ang maging nanay na yaong kalang partner sa laog kang harong. Yes. Sabi Gabos, niya, Gabos na mahiling ta sa yan. harong ta. Oo. Paano kaya partner? Okay, Ha? Sa aga sige, naman. Sa aga naman partner, ini po si Jenny Matthew Balyeran, mabalo sa pagantabay. Bye-bye! Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga